Kumusta? Magandang umaga po mga Lodi, mga kaibigan ko. Nandito ako ngayon sa Panay Island. Bali ito nasa Iloilo ako mga Lods. First time kong mag-Visayas. Sobrang ganda talaga pala ng lugar na ito mga Lods. Kalimitan na bumabiyahe dito ng mga bus mga Lods yung series tours o yung series liner na kulay dilaw. Meron din ito sa Manila Bali ito talaga yung pinaka malaking bus company ata dito sa Iloilo o sa Panay Island. Sobrang ganda ng lugar na to mga Lods, yung Iloilo. Tapos napakalawak ng mga kalsada rito. Talagang sa view pa lang panalo na mga Lods. Makikita nyo rito mga Lodi, sa kabilaan palayan, tapos bundok. Talagang grabe. Ang ganda ng view nila dito mga Lods. Tapos bandang kanan naman dyan, andyan naman yung dagat. Andito na nga pala kami mga Lods sa may Ahoy, Iloilo. Sobrang ganda ng kalsada rito. Napaka-straight tapos talagang sobrang ganda ng view. Dati, tinitingnan ko lang to, nakikita ko lang sa mga pictures. Ang ganda ng Iloilo. Pero ngayon nandito na ako. Talagang sobrang ganda talaga. Kaya kung may extra budget kayo mga Lods, isa sa mga pwede nyong puntahan, nire-recommend ko sa inyo ang Iloilo na sobrang ganda. Napakaraming mga tourist spot dito mga Lods, lalo na yung mga simbahan, yung mga beach nila, yung mga isla nila. Talagang sobrang dami. Halos di nyo maikot lahat halos dito mga Lods. Ang sasarapan ng mga pagkain dito mga Lods, lalo yung batchoy, tapos yung mga tao rito, ang babait nila mga Lods, talagang sobra. Nakaka-enjoy dito mga Lods, kaya subukan nyo pumunta rito mga Lodi ko. Panoorin niyo pa po yung ibang upload ko mula dito po sa Iloilo. Salamat po. God bless.